Paano yan gamitin? What's up guys? Welcome back to my channel. So ngayon gagawa na naman tayo ng unboxing. Mas malaki to kaysa dun sa una nating ginawa. Ito yung Panasonic Inverter CW-XS128VPH. Ilang horsepower to? 1.5 horsepower. So, unbox na natin. Guys, ito na yung itsura niya pagkalabas namin ng box. Nakahiwala yung pinaka-cover niya. Ito yung mga remote and manual. Ayan, filter. Filter. Ayan. Drain pan. Ha? Drain pan. Drain pan. Yan. Kasama doon. Screws. Saka yung mini remote control. Ang cute. May free battery na rin siya. May screw ulit. Screw ulit. Saka yung manual. Tatanggalin. So tatanggalin na po natin tong 0.5 kasi hindi kaya yung init dito, hindi lumalamig. Ayun na, lumalabas na. Go, go. Go. Hop. Okay na. Yan, para may asinta. Nako, di kasya. Hindi kasya tayo. Millimeter. Di kasya. Nilapisan na po ng tatay namin. Alam na. Mababawasan ang gilid. Check kung pumapasok na. Pasok na. Konting check mo ulit. Papasok. Hintay ba? One eternity later. Kahit gas-gas na. Op, hindi pantay. Hala. Ano na? Sige po.
Bakit si tatay yung ina? Eh kasi ang funny niya kahit hindi ka magsalita. Magulo eh. Balik ang mga screw. Para daw hindi malaglag. Good na ba yan? Ay! Ano pa na dito? Oh, Spider-Man! Hindi ko kita. What's up mga ka? Ako po yung kasaling video nung si Abi ni Tetay ay nahehe ako ng hehe. Hi ka naman sa mga fans mo. Hi ka sa fans mo. Diba ang ramig, meron akong aircon, May aircon ka na naman ngayon. Sa'yo yun eh. malamig. Oo, malakas yun. Mamaya papupuntahin kita doon. Ikaw ang magsabi kung malamig. Kainin nyo to Vitamin C. Hindi, hindi ha. Paano yan gamitin? May sound effects pa. This one is for here, there, here, and there. Don't make it wrong position, and it will be it will not work. You choose the positive to positive, negative to negative. Understand? Yes. Okay. It's done. It's done. Anong kinakabit mo? Ayun na. Nalaglag Di na. ka nagtitape. Pinalaglag tuloy. Ingay. Maliwanag. Maliwanag pa. So, Eh, pakiyo ka. Exercise ka muna. Nakikita mo yan. Eh, pala. Ayun o, kitang-kita. saan ba? Nasaan? Andun na. Alin dyan? Ano ba naman yan? I will wait for you here. Kuya, ituro mo. Hindi ko nga makita eh. Kayo kasi nakakita na laglag. Nasaan daw? Turo mo. Yun. Eh, kaya Pakita mo nga dito. Pakita mo. Why are you vlogging me? Kasi for sale ka Okay, tapos na pong gawin. Bebe. Bebe. Los bebes. Los bebes. Nag-on na, nag-on na. 16, naka-16. Excited ka na ba lumamig? Daddy, 16 yan, bakit di lumalamig? So, ayun po, lumamig na. Lumalamig na. Anong masasabi mo? Malamig na yung aircon mo. Hehe. Sabi mo yung tagline mo. Ay, nangongalangot pa. Nakikita na people. Hello po, marahe kahe. Ilang taon na kayo? Lalo tayo. 1 million plus 1 million, 1 million, 1 million. The next assignment is Babay ka na, babay ka na. Ha?
Amoy niyo po kilikili ko. Oo, diba? Maasim! Ikaw na lang nagbibideo. Ayaw ko. Asim! Naamoy na nila. Magbabay ka na. Babay na. Bye-bye, Mara! Bye-bye, mga kahehe! Bago ko nga pala i-end yung video, may nagpapa-shoutout sa akin sa mga nag-comment. Si Joby tsaka si Sailowa. Thank you very much. Please don't forget to like and subscribe. Bye-bye!